Magandang araw mga kapat tagigenyo at sa lahat na sumusubaybay sa Tagig City Daily Report. Ako po si Katrina Legado at narito kami upang maghatid ng updates, announcement, reminders at iba pang mahalagang impormasyon para sa kaalaman ng lahat. Ngayong araw, March 8, ang ating tatalakayin ay ang Tagig City Conducts Operation Libreng Tule, Tagig Mobile Market Rolls Out in Different Barangays, Violations Report, COVID-19 case update at vaccination update sa lungsod ng Tagig. Para sa Tagig City Conducts Operation Libreng Tule, Tagigenyos, kahapon March 7, 2022 sa Hagonoy Sports Complex, mas marami pang kabataang Tagigenyo ang tinuli para sa ikalimang araw ng programang Operation Libreng Tuli ng Tagig ngayong taon. Pinangungunahan ng Medical Assistance Office ang kaganapan kasama ang isang pangkat ng mga surgeons, nurse, medical staff at mga volunteers galing CIF Central Corp. Nakatanggap ang mga batang lalaki ng kompletong doses ng mga antibiotic at pain reliever pagkatapos ng kanilang pagpapatuli. Layunin ng pamahalang lungsod na magkaroon ng 100 hanggang 150 na ganap na nabakunahang mga batang lalaki o fully vaccinated na may edad 11 pataas na matuli araw-araw. Ang mga tauhan ng Operation Libreng Tule ay umiikot sa lahat ng 28 barangay sa Tagig mula March 1 hanggang April 7, 2022. Para naman sa Tagig Mobile Market rolls out in different barangay, dala ang mga masagana at sariwang ani gaya ng gulay, prutas, karne, isda at iba pang rekado na maaring mabili, nilibot ng Tagig Mobile Market ang iba't ibang barangay para bigyan ang residente ng madaling paraan upang bumili ng mga kinakailangan sa araw-araw. Ang mobile market ay isang inisyatibo ng pamahalang lungsod upang hindi na kailanganin ng ating mga kababayang tagigenyos na pumunta pa sa ibang lugar upang mahapamalengke. At upang mapanatili naman ang green governance sa ating lungsod, hinihikayat ang lahat ng dadayo at mamimili sa ating mobile markets na magdala ng sariling eco bags o kanyang lalagyan upang mabawasan ang paggamit ng single-use plastic at pagdami ng solid waste sa ating lungsod. Para sa mga minamahal naming tagaygenyo, narito po ang schedule ng Tagig Mobile Market na naka-flash sa inyong screen para sa araw na ito at sa mga susunod pa na araw. Para naman sa violations report, narito ang violations report as of March 7, 2022. Para naman sa COVID-19 case update, nakapagtala ang City Epidemiology Disease Surveillance Unit o CEDSU ng mga sumusunod na datos. Narito sa inyong screen ang COVID-19 case update sa lungsod ng Tagig as of March 7, 2022. Para naman sa vaccination update ng lungsod as of March 7, 2022, nasa inyong mga screen ang bilang ng mga individual na nabakunahan na, nakatanggap na ng first dose at bilang ng mga fully vaccinated o nakatanggap na ng second dose. Hinihimok ng lokal na pamahalaan na magparehistro at magpabakuna na ang mga residente at mga nagtatrabaho sa ating lungsod. Ang lahat ng mamamayan na may edad 12 pataas at batang may edad 5 hanggang 11 years old ay maaari na rin irehistro at magpaschedule para sa vaccination gamit ang TRACE. Antayin lamang ang anunsyo mula sa pamahalaang lungsod ng Tagig sa mga social media platforms nito gaya ng I Love Tagig Facebook page, sa Instagram at Tagig City, at Twitter at I love Tagigwan. Patuloy ang Pamahalang lungsod ng Tagig sa mabisang tugon nito laban sa pandemya, ngunit pinapaalalahanan ang bawat mamamayan na gawin ang kanilang parte at sumunod sa mga health at safety protocols upang maiwasan ang paglaganap ng sakit at makatulong na protektahan ang bawat mamamayan sa ating lungsod. Magsuot ng tamang face mask tuwing nasa labas panatilihin ng isang metrong physical distancing, maghugas at magdisinfect ng kamay, at iwasan ang matataong lugar. Ang Tagi Green ay laging nakahanda para sa inyong concerns ukol sa COVID-19. Narito ang ating hotlines na patuloy na naglalayong harapin at sagutin ang inyong mga katanungan. Maari lamang tumawag sa ating telephone number na 8789-3200 at mobile phone number na 0966-419-4510. Dagdag pa nito, may mga health center hotlines rin ang bawat barangay na naka-flash sa inyong screen na pwede ninyong tawagan. Pinapaalalahanan ng tagig ang mga mamamayan na bukas pa rin ang pagpaparehistro sa ating tagig registry for access and citizen engagement o TRACE. Pumunta lamang sa trace.tagig.gov.ph, mga TRACE kyo sa inyong barangay o sa pamamagitan ng house-to-house -house registration at habang hinihintay ang inyong kategorya na magbukas, ang Trace app ang magsisilbing basihan para sa pagbabakuna. Para naman sa ating latest information and updates patungkol sa COVID-19, maari lamang bisitahin ang ating I Love the Facebook page o di kaya naman ang ating official website na www.tagiginfo.com. Isang paalala para sa mga mamamayan na panatilihin pa rin ang pagbabayanihan sa ating lungsod, habang tayo ay nasa ilalim ng General Community Quarantine Alert Level 1 at sumunod sa mga alituntunin ng national at lokal na pamahalaan. Muli, ako po si Katrina Legado at ito ang Tagig City Daily Report. Maraming salamat po!